Good morning, good afternoon, and good evening. This is Kapos sa Houten at welcome back again to my channel. Ang channel na wala dito, wala pa kariang content. Shoutout sa inyong lahat at shoutout sa aking mga ka-Houten. Thank you for always supporting ni Kapos. Ayan. Until now, Kapos na Kapos. By the way, guys, namumroblema ka ba sa maitim mong kilikili? Sa hindi ka makapagsuot ng bikini dahil sa nakakahiya talaga te. At hindi ka makapagsuot ng mga sleeveless kasi you're so insecure of your kilikili. Don't worry. Narito na ang solusyon. So if you're willing to know, just watch this video. Paano puputiin ang mga dark spots sa ating katawan? Here are the secrets. Una, kumuha ka ng lemon, lime or calamansi, pwede na, iodized salt, baking soda, any kind of shampoo, and the most important is the turmeric powder. Here's the procedure. 1 tablespoon of turmeric powder, 1 teaspoon of baking soda, half teaspoon of salt, 1 tablespoon or 1.5 tablespoon of shampoo, any shampoo, and 2 squeeze of lemon zest. Ayan. Make sure po na yung pag ginamit mo sa piniga, yung mga ganyan o natira mong balat, pwede mo siyang gamitin mamaya sa pang-kuskus. Oo. Then, well, mix lang po siya until mag-blend lang po siya ng maayos. At yan, pwede nyo na po siyang ipahid in any dark spots of your body and leave it for 3 to 5 minutes. You can use it twice to thrice a week. And much better, ibabad mo siya for 5 minutes bago ka maligo. Medyo messy siya pero sulit po. Continuous using kasi pwede siyang magamit ang mixture na yan basta maayos lang yung storage. At pag kumuha kayo kaunti lang, so use a spoon, pwede siyang last na 1 buwan. So, thank you for watching at follow up mo ko ha kung naging okay sa'yo ha. At ano lang pala, disclaimer lang po ha, depende din po to sa mga skin types niyo. Okay? Peace.